We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Terena si Aquino. Babap Santa Maria using the glass corner. Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeemed himself. One, the hustler, Santa Cruz! What up? Yes, yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Babap for three. Martin for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Kailan yun? Bahala na kayo. Yan for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat. Magandang gabi Pilipinas! Hello world! Diyos Marhay, Nabanggi, Bicolandia. Day 17 ng inyong Ako Bicol Cup Sorsogon. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Patuloy ang rambulan dito sa loob ng Encinas Public Pavilion sa bayan ng Gubat, Sorsogon. Kasama si Kapa Morgan and Coach Paul Sepe. We will be bringing the action from here, ang laban ng Gubat at ng Irosin. Magandang gabi sa iyo, partner. Yes, partner, magandang gabi sa iyo at magandang gabi din po sa ating mga manonood, no? Laban ng Irosin kontra Gubat. Itong Irosin, walang katalo-talo dito sa ating liga, partner, 5-0. At ito namang mga taga-Gubat talagang inaalat sa 1-4 na kartada, isang panalo at 4 na talo. So titingnan natin, partner, kung makakabawi dito itong mga taga-Gubat or magtutuloy-tuloy na ito para sa Team Irusin. So wag na natin patagalin at ipasa na natin sa ating arena announcer na si Mr. JB Salvidar. Her nickname, Bicolandia, is the senior day 17 of your Ako Bicol Cup Sorsogon. Brought to you by Congressman Saldico at Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. We welcome you once again inside Encinas Pavilion, our double head matchup in our elimination round battle. Our final game will be having Team Irosin versus Team Cuba. And for the first fight of Team Irosin, wearing jersey number 16, point guard, Big Boy El Rosario. Wearing jersey number 4, shooting guard, Leonardo Lopez. Wearing jersey number 23, small forward, Raymond Leo. Wearing jersey number 3, small forward, Ronel Rivaldeo. Wearing jersey number 31, center, Iman Sabayo. And coach for Team Irosin, Mr. Irvin Lovera. And for the center, Sophie Cuba. Wearing jersey number 33, point guard, Rick Eugenio. Wearing jersey number 13, shooting guard, Javel Licamo. Wearing jersey number 71, small forward, Arnie Villanueva. Wearing jersey number 7, full forward, Vini Berca. Wearing jersey number 17, center, Daniel Ofavia. And coach for Team Cuba, Mr. Erlan Espinina. And for the official sport slogan, coaching Punabang Chumasena. Number 1 in the Sena, number 2 to Brent Sigal. This is your Ako Bicol Cup Sorsogon. Atinto! Ayan, it's Aymar Sabayo with Lufamia. Will be battling for that. Ayun na nga. Unang possession nakuha sana ng mga taga Gubat na nakakateritoryo, partner. Yes, partner, at sabi nga natin talagang medyo inaalat pa itong mga taga-Gubat dito with 1-4 sa ating standing, no? So titingnan natin, partner, kung makakakuha na sila ng panalo dito sa ating laro. Right now, it's Billy Belga. May hawak ng bola. Binigay sa low post kay Villanueva. And Maaga pa lang, partner, at napaka-aggressive na nito ni Arne Villanueva on that low post, partner, against Raymart Driu.
Oo, so nakasungkit kagad ng foul itong si Villanueva. At ayan yung unang score ng larong ito from the free throw line mula dito kay Arnie Villanueva. Pangalawang tira sablay, rebound nitong si Raymart Dreo. Now it's Tukboy Del Rosario, balik kay Dreo, tumira ng 3. Pasok! Swak na swak! Ang tira nitong si Raymart Dreo. Pinawian siya doon, partner. Sa 3-point naman, ito ni Raymart Dreo. Good pass on the part of Billy Belga, but hindi tinuloy ni Lofamia. Ano yan, Villanueva to Billy Belga. Balik kay Villanueva. Malayo yung tira niya mula sa corner. Tikboy Del Rosario. Gusto sanang pumasa kay Sabayo. Pero, ayan, eventually, napunta pa rin kay Sabayo ang bola. And now, it's Raymart Dreo to Grifaldeo, to Tikboy Del Rosario. Same spot. Different result. Pero nandun si Aymar to get the rebound and keep it alive. Tinapon lang doon. Itong si number 4 na si Leonardo Lopez ang bola. Kaya hindi to tumama sa ring. Kaya may violation. Yes, 24-second shot clock violation sa parte ng Erusin, partner. So, balik ang bola sa mga taga-gubat. Erenyo to Digamo. Digamo now will fire. Kapos ng konti. Villanueva thinking of 3. Steps back. Wala din. Rebound. Tikboy Del Rosario na triple-double nung last outing nila. Last outing, ito si Tikboy Del Rosario. 14 points, 14 assists at 10 rebounds, partner. Oo. Grabe yung memory mo, partner. Oo, partner. Medyo ano pa kasi, busog eh. Oo, busog. Sarap yung kinain mo Lopamia attacks. Wala. Gets his own miss and puts back First for 2 2. points. First 2 points si Daniel Lofamia sa ating game at mayroon lang 3 puntos itong mga taga-gubat dito, partner. Tama. Tabla tayo sa 3. Lopez. Binigay kay Tikboy. Tikboy to Aymar Sabayo at the low post. At ayan, si Grifaldeo mula sa free throw line. Pasok na pasok yan. That's automatic for Ronel Grifaldeo, partner. Pag nandyan siya sa may free throw line na yan at for mid-range talagang nako-convert niya. Oo, madalas niyang ma-convert yan. Tikboy bringing the ball down. Binigay kay Grifaldeo. And Yun ang ayan, sinasabi ko. back to back. 4 points dito ni Ronel Grifaldeo. So, assist na naman yon para kay Tikboy Del Rosario. Digamo to Erenyo. Erenyo gustong idikdik ang sarili sa baseline. Binigay kay Billy Belga. Billy Belga now. Aatake. Umikot. And scoops it up. Wala. Pangalawang attempt. Pangatlo. Pasok. That's Billy Belga for you. Ayan, last touch ni Erenyo. Kaya the ball will stay with the man in green, mint green actually, itong suot ng mga taga Erosin. Tikboy to Raymart, wala. Hinayaan na lang ni Villanueva na lumabas ang bola at mapupunta ito sa kanila. Lamang ang Erosin, 2 puntos, 75-6-50 ang nalalabi po dito sa ating unang yugto. Digamo na with the ball. Binigay kay Erenyo. Erenyo to Villanueva. Villanueva. Stops and pops. Wala. Ito naman for the finish. Raymart Dreo. 5 puntos itong pa si Raymart, partner, dito sa ating laro. At maganda talagang yun ang ginagawa nitong mga taga-Erosin, partner. Once they get the ball off the rebound or a steal, talagang they are going for the transition, partner. Oo, now Billy Belga missing from the 3-point territory. Tikboy Del Rosario hits his first 2-pointer of the ball game. That signature move nito ni Tikboy, yung biglang bumabagal, partner. At Oo. binawi yun sa kabila. Ni Rick Erenyo. Oo, ni Erenyo. Back to back for Tikboy Del Rosario, this time with a 3. Digamo.
Binigay kay Lofamia. Naagaw ng mga naka-blue o naka-green. Lopez using the board. Wala. Rebound. Jomel. And Jomel turns. Scoops it in. Nice shot from Jomel Digamo. Just the first 2 points of the Jomel Digamo partner. At ngayon, may balita tayo mula kay Danica dyan sa courtside. Danica, anong balita dyan? Thanks, Coach Paul. Magandang gabi mga kasurog. Ito ang pangunahing report dito sa courtside ng Team Gubat. Huwag daw magkukumpulan para hindi magkaroon ng tsansa ang kabilang kupunan na makadepensa sa kanila. Hayaan na lamang na makipag one-on-one ang isa sa kanilang players para yung 4 na natitirang players ay makadepensa sa kupunan ng Team Irusin. One of the goal kasi ng Team Gubat coaches every game daw nila is sigpitan palagi ang depensa. I-enjoy ang laro at gawin ang dapat inside the court. For tonight's ball game between Team Irusin, hangad ng Team Gubat na mapalitan ng kanilang standing na 1-5. That's the latest update dito sa courtside ng Team Gubat. Back to you, Kapa Morgan and Coach Paul. Ayun, sige. Maraming salamat, Miss Danica Garcia, for that report. Yes, yun nga sinasabi natin partner. Sinasabi nila dun sa offensive side, no? Dapat maganda yung spacing at huwag magkumpulan talaga. Dapat yun ang gawin nila. And paigtingin talaga yung depensa partner because look at this lead na ngayon. Medyo lumulobo na dito sa mga taga Irusin partner. Lufamia losing it. So, it's a turnover. 4:54 ang natitira sa ating unang period. And leading dito sa larong ito sa ating early goings ay ang Erosin with 17 kontra dito sa siyam ng mga taga-Gubat. Yes partner, 8 ang abante. The meantime for Erosin, pasok na si Dicano. Tikboy, no, yeah, that's Tikboy missing from the corner. So mapupunta ang bola sa mga taga-Gubat. Ayan, again, ito po ang court din ng Team Gubat. Nandito tayo sa Encinas Public Pavilion. Mali ang napasahan doon. Ito na ang mga nakamint green. Oh, a big rebound sana after the miss of Raymond Reon itong si Dicano. Pero hindi niya naibuslo ang bola. Pero at the other end of the court, it's Billy Belga connecting with 2 on that finish. Yes partner, 4 points itong si Billy Belga dito sa ating game. At again, maganda yung drive doon ni Belga. Tama, Dicano. Lobs it to Aymar Sabayo. Aymar Sabayo having a hard time sa ilalim. At yun, hindi niya na score ang ball. Ayan, nagparamdam ka agad itong si Joe Marie Digamo with that 3-point shot made. Yes, partner, that's the younger brother of Jomel Digamo. Itong si Jomar Digamo partner, first 3-pointer niya sa ating laro. At napatawag doon ng timeout itong mga taga-Irusin. At medyo pagpasok nung kanilang galing sa timeout, wala pa silang naibubuslo dito with 14-17 ang ating score. Balik sa 3 ang hinahabol nitong mga taga-Gubat dito partner. As you can see, the huddle of the Team Irusin dito. So, may konting adjustment to for sure. Ito si Coach Erwin Lugena. Mukhang may message sa atin si Sir Angelo Espinosiles. Tingnan ko lang. Alright, sige. Watching mga taga Dasik, Barangay Luneta, Barcelona. Ayan, SK Chairman at sa Inavia family, magandang gabi po. Ayan, mga taga Barangay Luneta, Barcelona, Inavia family most especially. Also to Team Gasco, Ryan, Junel, and Ronnie. Oh, there you go! Digamo finishing with 2 for Team Gubat. Ayan, isa na lang po ang lamang ng mga taga-Irosin. Raymart Dreo may hawak na ngayon ng bola. Binigay kay Aymar Sabayo at the top of the key. Nakita na mas pumapabor ang pagkakataon para kay Espedido. And Espedido was fouled and mapupunta siya ngayon sa free throw line. Again, hello to Ryan, Joel, and Ronnie, ang Team Gasco.
Espinido getting ready for the first shot. Wala yung unang tira. Wala pa rin yung pangalawang tira ni Chris Espinido. Now the ball is at nasa kamay nitong si Jomel Digamo. Binigay kay Billy Belga. Billy Belga, balik kay Digamo. Sa corner naman. Wala yung tirang yon ni number 2 na si Jay Garcia. Decano. Foot race to save the ball. Hapin. Binigay kay Decano. Balik kay Decano mula kay Aymar Sabayo. Nice assist mula kay Aymar Sabayo. That's a give and go play. Yes, partner. Mali yung napasaan ni Ipino doon, the foot race, partner. At good recognition yun ng mga taga-Irosin na kulang itong depensa ng mga taga-Gubat. So that's a 2 points for Decano. Oo, and Jomari Digamo makita nga ng bola to Ipino against Sabayo. Ayan, working his way doon sa paint. Wala. Pero muntik niya nang makuha uli ang bola. Now it's Aymar Sabayo. Binigay kay Tikboy. Tikboy with an easy 2. Yes, partner. At ito nga, 7 points na itong si Tikboy. At may report muna tayo mula kay Miss Cassandra. Cassandra, ano bang balita siya? With 5-0 standing, Team Irusin still considered their last 3 remaining games for the elimination round as crucial. Ngunit ayon nga kay Coach, 1 game at a time. Kailangan nilang mag-focus sa laro ngayong gabi at huwag munang isipin ang mga susunod na laro laban sa Bulusan at Matnog. For this game, they must improve their game plan such as their transition or offense, maintain good spacing during set play, and improve their ball movements. He believes all his players acknowledge their individual and team contributions to achieve their goal of striking another win tonight. That's the latest update from the courtside. Back to the panel. Ayan, maraming salamat, Miss Cassandra Seton. Tied ball game tayo, 21 all. Binigay sa labay kay Jay Garcia and nag-hesitate siya doon to take the shot. Yes, And we'll try sana to use the baseline para makalapit sa ring. But the ball went out of bounds. And ayun, nag-uusap itong magkapatid. Sabi ni John Marie, open ako sa kabila, ba't hindi mo sa akin pinasa? So, but again, balik tayo dito sa laro. Hapin. But a good run on the part of Team Gubat, partner. Nakabalik sila dito, 21 all with 53.7 seconds remaining po sa ating first quarter. Oo, medyo talagang playing with pride dito ang mga taga-Gubat dahil in front of this crowd. Kailangan nilang maipakita na talagang kung gaano sila karapat-dapat na naglalaro dito. But Espinido just scored underneath for Irosin, kaya balik sa dalawa ang kalamangan dito para sa mga taga-Irosin. Ayan, Gakos to Tikboy de Rosario. Binigay kay Espinido, back-to-back 2-pointers for Espinido. So 4 na puntos na yan. At yung dalawang pasa na yun, galing lahat kay Tikboy de Rosario, partner. So maganda ang connection nitong dalawa dito sa ating pagtatapos ng ating first quarter. Oh, muntik na maipasok. Knowing na papatapos na yung oras nila para sa first quarter. And there you go. Nakakalabang po dito ang mga taga-Irosin ng 4 na puntos kontra sa Gubat na merong 21 points. Samantala ang Irosin 25. Yes, partner. At maganda yung run na ginawa nitong mga taga-Gubat dito sa kanilang home court. So, talagang medyo ginaganahan sila dito, partner, kasi nga home court advantage. And also, para na din madagdagan yung talagang panalo nila dito sa ating liga. Tama. And in front of this crowd, kung saan on the last time na nandito tayo, tinalo sila mismo sa harap ng kanilang mga supporters.
against Barcelona, partner. Barcelona, oo. So, I believe yung ibang mga players doon who hails from Gubat also, partner, sabi nila sa akin. At yung nag-best player doon na si Ryan Espeño is I think taga Gubat talaga, partner. oo, kaya lang siguro hindi nabigyan ng dito ng slot. Kaya dito naman sa ruling ng ating paliga ay pwede kang maging isang guest player. Okay? Dito sa Sorsogon, if you are from other municipalities, you can be a guest player sa ibang teams. No? Pero yung import, masasabi kang import kung you are from other provinces or galing ka sa ibang lalo na sa Metro Manila or ibang mga provinces like the Visayas and kung saan man. Basta't hindi ka taga Sorsogon, you will be considered as an import, and sa pagkakaalam ko, dalawa ang pwedeng i-acquire ng bawat team na import. At pwede kang magpalit ng 2 beses, partner, doon Pwede sa kang, import. kung hindi mo magugustuhan yung unang kuhang import, palitan mo, pwede. Espedido having a hard time with Billy Belga. At the defense worked for Gubat. Jomel Digamo, binalik kay Billy Belga. Billy Belga, nakita sa corner si Jay Garcia to Jomari, who missed after that attempt. At ayan, ang ganda ng bola. Hindi ko na namang malunok. Ay, sige. Patuloy tayo dito sa laro. 25-21. Wala pang 1 minuto po ang nakukonsumo natin sa ating pagbabalik dito sa ating laro. Sa second quarter rather. Jomari scores for Gubat. That's Jomari Digamo. In the meantime, masyadong advance yung pasa na yun. Masyadong malakas for Hapin to get it. Gandang move yun, partner, from Jomar Digamo kanina, yung drive niya. Tama. Number 27 trying to hit it but hindi pumasok. That's Jeremy Istur. That's a traveling violation on Espedido. At itong mga leading scorer natin, partner, dito, itong si Jomel Digamo may 6 ng puntos at sa kabila, Jonathan De Rosario may 7. Sige. And yun. Tikboy De Rosario leading all the scorers right now. And mayroon na din palang 5 assist, partner. Oo. So talaga maganda ang performance ito ni Tikboy De Rosario dito sa ating liga. What do you expect from Tikboy De Rosario? He was the MVP or best import doon sa Catanduanes Leg, ang kanyang hometown na San Andres. And dito sa kampanyang ito ng Irosin is sabi niya trying to get a back-to-back championship siya. Yan ang mission niya dito. Gakos. Ano ba nangyari doon? That was out of bounds yun, Out of partner. bounds, So 10 seconds ang shot clock itong mga taga-Gubat dito. Jay Garcia to Billy Belga. Billy Belga will go strong and miss. Nandun sana itong kanya mga kampe na si Jay Garcia to trying to save it. Pero the ball went out of bounds. Now it's Tikboy De Rosario crossing the midcourt against Jomari Digamo. Decano is open for 3. Wala. Nakakuha nitong si Istor. Istor tumira na naman. Same spot but this time he makes it. 25 all. Oo, Espedido underneath. Nailang sa depensa nitong si Billy Belga. Jomari maganda yung salo pero hindi na nakayanan. Nakakuha yung sayang bola pa. Kaya lang medyo siguro yung momentum ng bola yun ang nagdala sa kanya para maapakan yung mga linya doon. And yun, mag-commit ng violation. Rebound Garcia after that miss. Herenio balik kay Garcia using the board and yes!
Mukhang lalamang. Yan lamang na dito ang mga taga-Gubat. 27-25. Basta 5 point nitong si Jay Garcia. At Oo. lamang ng dalawa, partner. Tama. Pili Belga. Binigay sa nasa unahan na si Jomel Digamo. Grabe yung balance niya, no? Oo. Medyo slippery yung Muntik na nga madulas, partner. Floor Pero doon. naitira niya pa. na-manage naman na Oo. maipa-shoot yun. Tikboy de Rosario, binigay kay Espinido sa ilalim. Naagawan doon si Estrellon. Now it's Digamo. Pero malinin ang napasahan. Si Dicano ang napasahan niya. Now Dicano will pass it to Tikboy de Rosario. Missed floater. Another one, another attempt. This time, hindi na papaligtasin yan ni Aquaman Tikboy del Rosario. Yes, partner. At itong si Tikboy, partner, dito sa ating game, meron ng 9 points. At mayroon tayong report mula kay Miss Danica Garcia. Danica, anong balita dyan? Para hindi maka-offense and rebound daw itong Team Irusin coaches. Ayon sa mga coaching staff ng Team Gubat, ginagawang teknik ng kupunan ang makapag-box up itong sina Ipino at Belga para hindi mapalabas sa parting ilalim ang malaking players na Team Irusin na si Aymar Sabayo at makapuntos ito. Paalala rin ng coaches nila na ilabas ang bola para kung sakali man alanganin na maitira sa ilalim ay magawa nila ito ng dapat. As per Coach Cho and with the help din ng ibang coaching staff ng Team Gubat, dapat iwasan ng kanyang mga players ang pag-doubt sa sarili palagi kung maishoot ang bola. Focus lang lagi at tiwala sa sarili because they believe na lahat sila ay magagaling at shooters din. Ayan muna ang latest dito sa courtside ng Team Gubat. Back to the panel. Maraming salamat sa mga latest na yon for Team Gubat, Ms. Danica Garcia. At merong foul na nakita ang ating mga referees matapos ang That's a foul on Ipino, partner. Pino will be called for that one. Second personal foul. Ano nangyari doon? Out of bounds, partner. Yung Out of pasa ni bounds, Tikboy. napasa ni oo. Tikboy. And now, lamang na po ng dalawa dito ang mga taga-Gubat. At 5:42 nalalabi sa ating, yes, we're about to hit the middle or the halfway of this quarter. Ito po yung pangalawang quarter natin. Wala yung tira. Now Dicano for Irosin. Tuloy-tuloy. Nagmintes. Rebound Villanueva. Binigay. Long pass for Billy Belga. He can hit that but that's medyo malakas yung tirang yon. At yun, pinasabay nitong si Villanueva. Itong si Estrellon. At nako, mukhang muntik na sila magkapalitan ng muka sa ere. Nakakuha doon ng foul itong si Villanueva. Oo. So Villanueva will be shooting 2 free throws now. Lamang sila dito ng dalawa. At mintes yung unang tira nitong si Arnie. Meron na siyang isang puntos. Tama ba, Coach? Yung talaan ko. Yes, partner. Isa pa lang. Pangalawa niyan. Pangalawa. Oo. Galing lahat sa free throw, partner. Galing lahat sa free throw. Balik si Lopamilla sa hard court for Gubat para matulungan si Billy Belga for the rebounding. Raymart Dreo gets fouled. That's the first personal on Jomel Digamo at 13 foul mula dito sa mga taga-Gubat, partner. Nakakalamang sila dito ng 3 puntos. Dreo making the first one. Meron siyang 6. Again, ang Ako Bicol Cup Sorsogon ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. Missed yung pangalawang tira nitong si Raymart Dreo. Now it's Jomel Digamo, may tanga ng bola. Tumira ng 3. Mintis. Ito naman si Tikboy de Rosario, nakita na sa unahan si Dreo. Pero Dreo cannot handle that one. It's going to be Gubat's basketball.
At medyo sinabihan doon ni Aymar na talagang diretso lang kayo at darating sa inyo ang Oo. bola. Don't hesitate. Oo, don't hesitate. Lalo pat pag si Tikboy ang may tanga ng bola na nasa transition, talagang asahan mo na ipapasa yan sa taong nasa unahan. Villanueva for the second time. Yes! That's the first field goal nito ni Arnie Villanueva sa ating laro at mayroon na siyang 4 na puntos, partner. Tama. Tikboy to Estrellon. That one-legged shot. Wala. Aymar Sabayo hindi pa nakakapuntos dito. Kailangan niya nang mag-contribute in the offensive department. Nasa kanya pala ng bola. Degamo fires and hits. That's a 3-point shot made by That's John Decano. Decano. Rather. So 5 puntos na, partner. Itong si John Decano dito sa ating laro din, coming off the bench, partner. Oo. Bakit sa tingin mo itong si Aymar Sabayo at until now hindi pa nakaka-score? Grabe, partner, yung interior defense na pinapakita nito ni Bele Belga. At ito Oo. na yung sabi nga natin sa atin ng ating courtside reporter, talagang ang plan nitong mga taga-gubat is talagang ilabas at talagang kuyugin itong si Aymar Sabayo dyan sa loob, partner, para malesen yung kanyang puntos dyan sa paint na yan. Kung Oo. mapapansin mo, every time na nakakakuha siya, 3 or 2 player ng gubat talagang nagtutulong-tulong para makontain siya. And kanina, partner, if hindi mo nakita, itong si Jomar Digamo nakaabot pa sa ilalim to swipe that ball para sa kanya. Oo. So talagang pinapahirapan itong si Aymar Sabayo dito, partner. That's why medyo inaalat siya dito sa ating first half. Oo. At, wala pa po siyang na-contribute when it comes to offense. Pero meron na siyang mga assist. So, ganoon naman talaga. Minsan, hindi ka makascore but you can still do something for your team. At kaya naman kahit hindi pa nakakascore si Aymar ay nasa loob pa rin siya. But talking about scoring, Villanueva, Arnie scored another 2. Tapos Lupamia, partner, yung Lupamia. oo, yung naka-score. Galing doon sa talagang magandang pasa Ni mula dito kay Jomel. Villanueva. Oo. Okay. Kung mapapansin mo, yung inbound na yun, partner, halos walang dribble. Nakarating kagad doon sa kabila because of that pass nito ni Jomel Digamo, partner. But again, ito magpi-free throw itong si Dicano because na-foul siya dito sa last sequence. So it's 34-31. Lamang po ang mga taga-gubat. Kanina, as we start this game, nakakalamang ang mga taga-Erosin. But right now, pumapanig ang mga bagay-bagay para dito sa mga nakakateritoryo ng mga taga-gubat. Meron silang 3 puntos na kalamangan kontra dito sa mga taga-Erosin. At 3:28, hindi pa na-shoot ni Decano ang unang tira sa free throw. Ang ganoon din yung pangalawang tira ni John Decano, hindi rin naipasok pero sabi ng referee, meron tayong jump ball. Naglalambing na itong si Alamares at Lupamia sa ilalim. Naglolokohan pa itong dalawa talaga. Magkakaibigan, partner, itong mga players na ito dito sa part nito ng Sorsogon. This is District 2. District 2. Sa mga dayo-dayo yan sila nagkakaano. And again, that's Lofamia hitting another 2 for Gubat. And right now, it's Tikboy Rosario naghahanap ng mapapasahan pero hindi niya na-target doon. Si Sabayo, eto na. Kuha na ng mga taga-Gubat ang bola. Out of bounds pero same ball. That's another good stop on the part of Team Gubat. In the lives of Lupamia, partner, na binabantayan ito si Aymar Sabayo. Kung mapapansin mo, nung nakaposisyon na itong si Aymar, bigla siyang umalis at talagang kinuha yung pasa ni Tikboy papunta dito kay Aymar. Lofamia, that's a hard shot. Sa ilalim, John Decano na, mabilis na tumatakbo. Nakuha ni Tikboy and gets fouled. From behind the back, I think it's going to be Jomel Digamo who will be called on that one. Yun na nga, number 13, Digamo, ang tinawagan ng foul. It's the second personal foul on Digamo. Unang trip ito ni Tikboy de Rosario sa free throw line at pasok yung kanyang unang tira.
Meron na siya dito ang naitatalang 10 points. Tekboy and the second one. Pasok pa rin yan. At again, abante pa rin dito ang mga taga-gubat ng 3 puntos. 2 minutes and 45 seconds po remaining sa ating second quarter. And now it's Joe Marie Digamo ang may tanga ng bola to Villanueva. Pino binigay kay Erenio, and Erenio can hit that one from the baseline. So, 4 na ang puntos. Direk Erenio sa ating laro. Good recognition on the part of Ipino, partner, on the cutting Erenio. Tikboy open for 3. Wala. Rebound Erenio. Erenio kicks it out to Digamo. Digamo binigay naman kay Villanueva. Nakita uli sa labas si Erenio. Tumira ng 3. Kulang lang ng konti. At na-rebound ngayon ng Raymart Dreo for Irosin. Euro step itong si hindi nag-materialize. Alamares still. Pero yon, ito na sa mga taga-gubat ang bola. Lo Familia. And cannot control his body. Kaya, ayan, gusto niya lang mahiga muna. Pahinga muna. Pahinga muna tayo, sabi niya. At ayun na nga, pahinga muna sila. At may timeout na tinawag itong mga taga-Irusin dito. With 1 minute and 40 seconds lamang po ng 5. Itong mga taga-gubat because of that energy na pinapakita nitong mga guards nitong gubat partner. The likes of Digamo, itong si Erenio, at itong si Villanueva. But again, kudos din to those players na nasa frontline partners. Ito si Ipino at si Olufamia partner. Talagang they are not giving up on every possession na talagang andyan si Aymar Sabayo. That's why si Aymar until now inaanat pa rin because of these guys. Hirap si Aymar dito when it comes to scoring underneath the basket or even inside the paint because of the presence of those bulky men ng gubat. But balik dito ang bola sa mga taga-Irusin. So there's a chance to cut the lead into 5 or 6 points. So 38-33. Or I mean 3. 5 lang pala. 5 lang ang kalamangan nila. Now Dicano has the ball. Dicano to Tikboy Del Rosario. Tikboy jumps, misses. Now it's Joe Marie Digamo for Gubat. Nakita yung kanyang kakampi si Lo Familia. Villanueva fires and hits at the top of the key. That's a big shot for Arnie Villanueva. At ayan, 41-33. Wala na po ang kalamangan itong mga taga-Gubat. That will be a technical foul on Arnie Villanueva, partner, for sure. Sige, titingnan natin kung yun nga. Kasi faking a foul, partner. Faking a foul, that's a faking a... 2 beses niya ginawa, partner. Wala namang halos contact, talaga tumumba siya. So that's a technical foul. So hindi na uubra yung mga... Oo, hindi na ganyan. Dati sigaw-sigaw ka lang, tapos pag nagulat yung referee, may foul, di ba? Oo. Pero ngayon hindi na pwede ganyan. Yung mga galing sa... ano yun? Kalimutan ko yung term eh. Anyway, sige, back to the ball game tayo. At balik sa Irosin yan, partner. 41-34. Nakakalamang po ang mga nakakateritoryo ng mga taga-Gubat. Tikboy Del Rosario will be inbounding from the baseline. Binigay kay Dicano. Dicano to Raymart Dreo. Binigay naman kay Aymar Sabayo. Dinobol ka agad. Dicano fires and hits. That's a nice shot mula kay John Dicano. At ikalawang 3 points yan ni John Dicano sa ating laro. Mayroon na siya dito 8 points, partner. Tama, 41-37. 4 na lang po ang lamang ng mga taga-Gubat dito. Joe Marie Digamo to Erenio. Nakita si Ipino sa loob. Ang ganda ang ikot. Simpleng-simple. At yon, umiscore doon itong big man
ng Gubat na si Epino. First 2 points nito ni Epino dito sa ating game. Tekboy de Rosario against Erenyo. Binigay kay Decano sa corner. Nakita si Alamares. Alamares, ano bang klaseng tira yan? Ito na si Erenyo. Erenyo at 3 seconds to go. Dapat nang tumira. At wala na tayong oras. Yun, medyo na-delay din doon yung ating yung buzzer natin. But anyway, hindi po kami madidelay sa pagbigay sa inyo ng mga latest dito sa Ako Bicol Cup Sorsogon. 43-37, yan po ang pinaka-latest na score. Dito nakakalamang po ang mga taga-Gubat kontra sa mga taga-Irosin. Ako po si Kapa Morgan kasama si Coach Paul Sepe. At ito pong maaksyong laro ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasunod pa, kami po ay magbabalik. Diyan lamang po kayo. Hawak na ni Paul Lee ang course ng Ako Bicol Cup Sorsogon. My capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga katim po namin. Maraming salamat Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos
at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
In my capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga katim po namin. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Yes, nagbabalik po tayo dito sa loob ng Encinas Pavilion dito sa bayan ng Gubat, Sorsogon para sa laban ng kanilang team kontra dito sa mga taga-Irosin. Pero bago natin balikan yung bakbakan, silipin muna natin at pag-aralan yung comparative statistics. Yes, halftime comparison no, for these two teams, Gubat and Irosin partner. Bench points, bench scorings lamang ng dalawa itong mga taga-Gubat dito. Pagpasok ng kanilang mga bench player, talagang nag-produce ito ng puntos. 14-12 partner. At points in the paint naman on the 43 points itong mga taga-Gubat, 26 point dyan partner ay nakuha nila sa paint kasi nga sabi nga natin maganda pinapakita nito when it comes to shooting sa loob ng paint natin compared to 16 lang dito sa kabila. Turnover partner, mas naaalagaan ng bola nitong mga taga-Gubat compared dyan sa mga taga-Irosin partner with 8 turnovers kumpara sa 9. Fast break points, hindi nagkakalayo din partner, 14 and 13 points. Once they have their opportunity kasi partner talagang itong dalawang kupunan na ito mahilig talagang tumakbo ito no. And second chance points ayun na nga 7-5. So medyo napaka-identical at medyo malapit partner itong comparative natin statistics on that last quarter. But again ito pansinin mo ito yung points in the paint. Hindi pa masyado nagtatrabaho ito si Aymar Sabayo sa ilalim partner. That's why. And of course tingnan natin kung ano magiging adjustments niyan comes the second quarter. Okay, so yun na nga. Alamin natin kung paano magre-react ang both teams base doon sa mga comparative statistics natin. And again, this Ako Bicol Cup Sorsogon ay hatid po sa inyo ni Congressman Zaldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ayun na, umpisa na po ng ating third quarter. Digamo with the ball. Drives, uses the board. Na-rebound na ng mga, nagkaagawan pa. Wala pang talagang nagkakaroon ng possession. Pero this time, masabi natin na balik sa mga taga-Gubat ang bola. Pero ayan, mintis din yung tira ni Erenio doon. Ito na, tumatakbo si Raymart Dreo. At nag-umpisa ng scoring natin dito sa ating second half. 39-43, apat po ang lamang
nitong mga taga Gubat. At si Dreo may 8 points na, partner, dito sa ating game. Nice pass. But the shot. Sayang yun, kaya Irenyo, partner. Oo. Good give and go sana dito sa dalawa, Olofamia at si Irenyo. Tikboy de Rosario. At ayan, iniikot nila yung bola. This time Tikboy lumusot. Nakita sana si Aymar. Wala. Pero Dreo keeps it alive for Erosin. Now sa ilalim. Hirap si Lofamia on that last chance. Ireños. Stops and pops. Beautiful shot. At 6 points na itong si Irenyo. Binawi niya yung miss niya, partner. Oo. Doon sa dalawang sequence na nauna. Triple Deo binigay kay Raymart Dreo. Wala pa rin. Hindi rin makuha ni Sabayo doon ang rebound. Now it's Digamo. Zigzagging his way. And trying to be fancy. Pero yon naagaw ng mga taga-Erosin ng bola. At ayun, kumana ng 3 mula sa corner. Itong si Raymart Dreo. Na mayroon ng 11 puntos. Kasama yung dalawang 3-pointers na yan. Kanina yung first 3-pointer of the game, partner. Itong si Raymart Dreo din ang nakabasket, partner. In the meantime, it's Ireño. Wow, pagagandang tira against Lopez. Pabanda, no? Medyo fade away ng konti. Now it's Tikboy de Rosario ang may tanga ng bola para sa Erosin. Siniset up yung kanyang mga kakampi. Dreo against Digamo. Naagawan. Eto na, Villanueva tumatakbo. Tuminto, tumira, nagmintis. At makukuha ng mga taga-Erosin ng bola ngayon sa kay Tikboy de Rosario. Itinapon na lang ni Tikboy at humihingi siya ng foul sa referee pero wala. Billy Belga binigay kay Digamo. Digamo tumira, mintis. Rebound Aymar Sabayo. At munting na, yun na nga, nakawala sa kanya yung bola. Now it's Digamo. 4 against 2. And Billy Belga. 6 na puntos na din ito si Billy Belga, partner. Good recognition of Lofamia doon sa kabila kay Billy Belga. A good transition play din and a good steal on the part of Team Gubat. Del Rosario to Raymart Dreo. Bigay. Grifaldeo missing. So inaalat dito itong mga taga Erosin. Samantalang ang mga taga that's a miss. And now it's Lopez. Gets fouled with the ball in his hand at tatawagan doon si Ireño. Sayang yung layup ni Lofamia. Daniel Lofamia, partner. Tama. Ang ganda sana ng pasa ni 7 ang kalamangan, partner. 49-42. Oo. Tikboy de Rosario will inbound to Raymart. Tikboy nag-slow mo, papasok. Pero wala siyang napasahan. Nireklamo nila yung move ni Tikboy, traveling daw, partner. Hindi. Hindi talaga traveling. Okay. And again, pinapahirapan talaga dito si Aymar Sabayo. Aymar Sabayo, oo. So, wala pa siyang naibubuslo dito sa ating game, partner. Tama, pero once na siguro mag-start na yung scoring yan, magtutuloy-tuloy na din yan. Aymar pa rin, nahihirapan, dinodoble, tinitriple. At talagang kinukuyog siya dito, partner. Grabe. So, yun naman talaga ang game plan nitong mga taga-Gubat. As their coach, Coach Norman Espinida. Raymart, umabot sa oras. They keep it alive. Del Rosario, lumusot on the score. Kailangan nila yung puntos na yan. 13 points na itong si Tikboy Del Rosario, partner. Tikboy Del Rosario, dire-diretso, binigay kay Grifaldeo. Grifaldeo, ano ba yung nangyari dyan? Wala pa rin. Second opportunity shot.
Digamo. Lufamia. And he gets fouled by Raymart Dreo. That's a first personal foul. First team foul. So, nandito sa free throw line, itong si Daniel Lofamia. Ano ba tamang pronunciation dyan? Lufamia o Lufamia? Merong Lufamia, meron namang Lufamia. Sa amin, ang banggit ko is Lufamia. So, that's Daniel Lufamia. Pangalawang tira, mintis pa rin. Aymar Sabayo gets the rebound. Now Tikboy. Kailangan na ditong magtrabaho yung mga offensive players ng itong mga taga-Irosin. Dreo. To Tikboy from the corner. Hindi pa rin. Aymar. Binigay kay Grifaldeo. Grifaldeo. Hirang magmintis yan sa mga ganyang posisyon. Wala. Basta yan. Na-rebound pa ang sariling mintis nitong si Jomel Digamo at nakascore. Pero siya ditong 10 points, partner. Si Jomel Digamo. Decano. To Dreo. And yan. Kailangan nila yung 3-point shot na yan by Raymart Dreo. So far, itong offensively maganda ang pinapakita dito ni Raymart Dreo. Yes, partner. 33.3 on the Rainbow Country. Itong si Raymart Chio dito sa ating laro. Villanueva and Tikboy Rosario battling for the rebound. Nakuha ng mga naka-green ngayon. Aymar Sabayo bring it down. Binigay sa kanyang kakampi na si Raymart Dreo. At nakascore doon si Raymart once again. Back to back. At ayan, dalawa na lamang po ang labang ng mga taga-Gubat. At 4:06 natitira at meron tayong timeout dito. At ang timeout na ito ay atid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. And syempre, once again, we'd like to thank the mayor nitong napakagandang munisipyo or bayan ng Gubat na si Mayor Ronel Lim at mga kasama sa LGU. Ayan, maraming salamat po for allowing us here. Ayan, at mai-conduct itong or mai-bigay sa inyo ang napakagandang laban ng inyong team na Gubat kontra dito sa mga taga-Irosin. So balik tayo dito ulit sa ating laro. 51-49. Dalawa na lang po ang abante ng mga taga-Gubat with 4 minutes and 6 seconds sa ating third quarter. Digamo shaking the defense of Grifaldeo pero naagaw sa kanya yung bola. Ito na, tumatakbo na ang mga taga-Irosin. Decano finishing and we have a tied ball game, 51 all. Ito na yung sinasabi mo, partner, na kailangan na magtrabaho nitong mga scoring guards itong Irosin, partner. Tama, and yun na nga ang ginagawa nila kaya nakakatabla na sila. Pero nagtatrabaho din, partner, yung mga kabilang team, yung mga naka-teritoryo. Kaya lang yun, di na buslo nitong si Jomari Digamo ang kanyang unang tira sa free throw. Pangalawang tira, susubukan. At ayun, short pa din. Nice tip for Sabayo from Grifaldeo. Wala pa rin. Inaalat din dito si Tikboy. Right now siya yung mga tanga ng bola. Setting up the play. Binigay kay Grifaldeo. Sa corner kay Decano. Decano will be called. So parehas na ito. 51 all. Oh, 51 all tayo. Guerreño crosses over.
Dinidepensahan talagang maigi nitong si Decano. At ayun, all of a sudden, merong nakaabang na defender doon, si Istor. Na sorpresa itong si Decano at bumangga siya doon. Pero ganun pa man, mananatili sa kanila ang possession at meron sila ditong pagkakataon na maibalik sa kanilang panig ang kalamangan. Kala niya clear path partner eh. Oo. Talagang Raymart Dreo, binigay kay Decano sa labas. Pasok yan! At ayan, balik na po ang kalamangan sa panig ng mga taga-Erosin. 54-51. Yes, ito, ikatlong 3 points na din yun ni Decano, partner, dito sa ating laro. Tala, Billy Belga. Wala rin nakuha ang foul doon si Billy Belga. Pero naagaw at nakabalik sa possession nila ang bola. Hereño fires. Rebound, Grifaldeo. Binigay kay Decano. Nire-rebound pa lang ni Grifaldeo. Ibinibigay na. Pumapasa na. Sabayo, still having a hard time. Hereño na. Mabilis na tumatakbo. Last touch ng mga naka-green. Talagang grabe yung depensa, partner, na binibigay ditong mga taga-gubat kay Aymar Sabayo. Talagang pinipin down siya. Oo. Itong mga taga-gubat. Epino to Degamo. Degamo. Sumasayaw-sayaw. Binigay kay Lopamia. Lopamia can hit that spot. From that spot, rather. 8 points itong si Lofamia dito, partner, sa ating game. 54-53. Isa lang po ang lamang. 1:27 nalalabi sa ating third quarter. Decano. Sinubukan ulit tumira sa tres pero hindi pumasok. And yun. Ang bilis ng mga pangyayari. Nasa kabilang banda na kaagad tayo at nabitawan doon ang bola nitong si Jay Garcia. Kaya mapupunta ang bola dito sa mga taga-Erosin. Yes, partner. Speaking of Lofamia, 60% on the 2-point average itong si Lofamia dito sa ating laro, partner. Tikboy, hindi pa rin makascore doon. Ayun naman tumatakbo si Hereño. Kasama si Garcia. And Garcia using the glass. Pasok yan. Mayroon na din 7 points itong si Jay Garcia dito sa ating game, partner. Maganda ang pinapakita nito coming off the bench also. Malaking contribution yan off the bench si Jay Garcia. Tekboy sa ilalim. Pinasa sa labas kay Decano. Decano hits another 3! So itong si John Decano, 33.3% partner sa Rainbow Country. Apat na 3 points itong nakatala dito for John Decano. 21 seconds remaining. At yun, naibuslo pa yun ni Jomel Digamo. Tight ball game tayo, mga kasurog. Meron pang chance dito na makalamang ang mga taga-Erosin. Tikboy del Rosario, may tanga ng bola. Posible niyang i-tiren sa tres. Yun na nga. At ayun! To have the lead. Pinakawalan ni Tikboy ang tres kahit na medyo maalat siya sa mga last ng mga attempts niya. Hindi pa rin nawawala ng kumpiyansa itong Tikboy del Rosario. That's how confident and composed this guy is. And right now, 60-57 lamang ang mga taga-Erosin. Ano yung mga thoughts mo ngayon, Coach Paul Sepe? Yes, partner. Sabi ko nga, pag nagtuloy-tuloy ito, partner, this game will go down the wire. Sabi ko nga, maganda ang tinatakbong game plan nitong mga taga-gubat dito sa ating laro. First of all, pin down itong si Aymar Sabayo. Nagagawa nila yon. But again, on the other hand naman, medyo napapabayaan naman itong mga guards, itong mga taga-Erosin, partner. At talagang pumupukol na sa labas. So yun ang dapat i-adjust siguro nila comes the fourth quarter kung gusto nila talagang makuha ang panalo dito for Team Gubat, partner. But again, sabi nga natin, maganda ang pinapakita sa team nito mga taga-Gubat. Every time na may pinapasok ng mga role player or mga bench players, talagang nagko-contribute dito in the likes of Garcia, itong si
Store partner at itong si Epino. So talagang doon lang, yun ang dapat nilang gawin. But again, sabi ko nga, hindi pwedeng kay Aymar Sabayo lang sila nakafocus. So mag-focus din sila dun sa mga tumitira sa labas. Kasi very dead yan. Pag nagtuloy-tuloy yan, in the lights of Dicano and Drio, and ito si Tikboy also. Itong si Dicano may 4 ng 3 points. Ito si Tikboy 2. At itong si Raymart Drio may 3 partner. So talagang yan ang dapat nilang bantayan dito. In terms of 3-point, itong tatlong ito combined, 43.5 partner ang kanilang average sa 3-point country or sa Rainbow Country. Compared mo dito sa 17.6 lang sa kabila. So yun ang titingnan natin dito. But again, the rebounding department partner, halos sa tabla lang. Pero lamang pa rin itong mga taga-Erosin ng 6 na rebounds dito. But again, 57 all, back to 0. So ito, kailangan din adjustan ng mga taga-Gubat ang ginagawa na puntos nitong mga guards itong Erosin. Tama. And yes, we're back here and we're about to start our fourth and final quarter. The battle between Erosin and the home team Gubat dito sa loob ng Encinas Pavilion, Gubat, Sorsogon. Lamang po ng 3 ang mga taga-Erosin dito. Tikboy binigay kay Apin. Pumps. Wala, pero nandun si Decano. Yun ang nga partner, sabi mo, bantayan din itong mga scorers ngayon na itong mga guards. Gaya na Decano, pero doon hindi na box out siya. Yes, partner. So yun ang dapat nilang gawin, partner. Once na tumira itong mga taga-Erosin, find a body and box out. At yan na naman, si Decano naman may tanga ng bola. Tikboy gets fouled. Moving in slow-mo, getting closer to the basket. Ganun ang trademark niya talaga yan, partner. Kontra-tempo niya talaga yan. Yung napakabilis, tapos mabagal, tapos ihintayin kang dumikit. So yan ang talagang move nito ni Tikboy de Rosario. And halos hindi na siya talaga tumatalon sa mga finishes na ganun. Pero mintis po ang unang tira nitong star ng Erosin na si Tikboy de Rosario. At mintis pa rin yung pangalawa. So mayroon akong narinig na substitution. So ipinasok si Espinido for Team Erosin. Now it's Hapin to Decano. Decano binigay kay Sabayo. Sabayo! Muntik nang makawala sa kanilang possession na yon because of Billy Belga. Buti na lang, nasa tamang place itong si Espinido, partner, sa ilalim. Yun ang sinasabing at the right place at the right time. Tikboy, slow motion shot and gets it. Same move, partner. Same result for Tikboy de Rosario. Tama. Kung makikita mo, mabilis, babagal. Babagal and bigla. then pupuntos. Kaya narorong tempo din yung yung defender. Ayan yung slow-mo kanina, Espinido. 16 points ito si Tikboy de Rosario sa ating game, partner. At mayroon siyang 7 assist dito sa ating laro. 7 assist. Oo. So, konti na lang yan para mag-double-double na naman. And yan, 66 to 57. Lamang na po dito ng siyambang mga taga-Erosin. So, maganda ang nagiging run itong mga taga-Erosin. Kahit na medyo paralyzed when it comes to the offensive department. Itong si Aymar Sabayo. At yan, madaling nakalusot doon si Billy Belga. At mayroon na siya ditong 8 puntos. But again, medyo na-stagnant yung scoring niya. Partner, that's the first field goal ni Billy Belga dito sa ating fourth quarter. But again, may report muna tayo. May kay Miss Danica Garcia. Danica, anong balita dyan?
Maraming salamat Coach Paul. Sabi ni Coach Cho ng Team Gubat, daanin sa bilis ang laban nila between Team Irusin dahil yon yung naging advantage nila sa first and second quarter. Bawasan rin ang pag-dribble kasi pag maraming dribble ang naisasagawa inside the court ng kanilang mga players, konti lang ang rotation ng mga ito, which is nagiging advantage ng Team Irusin at nagiging dahilan ng pagkalamang ng kupunan. Dagdag pa ng coaches ng Team Gubat na panatilihin ang paggamit ng depensa at bantayan rin kung sino ang may hawak ng bola sa kabilang kumpunan, especially Tikboy Del Rosario. Let's see coaches if sino ang uuwi ng panalo ngayong gabi dito sa Day 17 ng Ako Bicol Cup Sorsogon. Yes, maraming salamat Ms. Danica Garcia. At balik tayo dito sa ating laro at 8-11. Wala pa palang 2 minuto yung nakukonsumo natin na sa pagpasok natin sa panghuling yugto ng ating laban. 66 to 59. So, 7 po ang kalamangan ngayon ng mga taga-Irosin. Kanina sa pagpasok natin sa fourth quarter, third quarter, nakakalamang yung mga taga-Gubat noon. But right now, nababago na naman yung complexion ng laro. So, parang naman, nagiging siso lang ito, no? Siso battle, kumbaga. Yes, at balik sa mga taga-Irosin yung tempo ng laro, partner. Oo. But again, there's a coach's challenge on that sequence, partner, kasi medyo tumama daw sa katawan ng mga taga-Irosin, but coach's challenge has was successful, kaya balik sa kanilang laro, ang bola kanina. At nakascore doon si John Decano with that penetration move. At merong foul on Chris Espedido. It's the second foul of Chris Espedido at first team foul ng mga taga-Irusin, partner. Really to Villanueva. Still struggling itong si Arnie Villanueva sa 3-point country, partner. Oo, pero he needs to shoot it anyway, basta't open. Decano open din sa 3. Butiki ang tinamaan. Isa pa, sabi niya. At yun, muntik na pero medyo malakas ng konti. Villanueva. Long pass na anticipate ni Tikboy Del Rosario. .709 at 13 to shoot para sa mga taga-Irosin. Sabayo swings it to Hapin. Hapin misfires. Ito na si Billy Belga. Billy Belga na foul doon ni Tikboy Del Rosario. That's the first personal on Tikboy Del Rosario at second team foul ng mga taga-Irusin. So punta dito sa free throw line si Billy Belga. And we'll try kung ayun, maganda yung shooting touch niya dito sa free throw line. This is his first attempt. Tama ba, Coach? First attempt niya dito sa free throw, no? Yes, partner, first attempt. Dito sa larong ito. Pangalawang attempt, pasok pa rin yan. Napakaganda ng release, napakaganda ng backspin ng bola. At mayroon na siya dito 10 points sa ating game. At meron pa rin 7 puntos na inilalamang itong mga taga-Irosin dito. Despite those free throws ni Billy Belga, lamang pa rin po ang mga taga-Irosin. Espedido muscling his way and gets fouled. Foul number 2, Jay Garcia. Second personal foul, third team foul. Si Jamil Bulawan ay hindi daw nakapaglaro dahil merong konting sakit sa tuhod. Kaya yon. Hindi natin nakita yung pinakamalaking mama ng Irosin na si Jamil Bulawan. Or baka pinaghahandaan yung kanilang game against sa Bulusan, partner. Baka nga. Maaaring ganun nga. Espedido splits the 2 free throws. Ito na si Billy Belga. Tumitira din yan sa 3. At yun na nga, medyo malakas, partner. Medyo malakas yung tira na yun. Ba't diretso sana? Oo. Straight na straight.
Right now, Tikboy will slow it down. Binalik kay Raymart Dreo. To Decano na swerte ngayon. At ayun, pasok na naman ang kanyang tira. Ikalimang 3 points yan ni John Decano, partner, sa ating laro. Grabe. Lofamia, gagante. With a long shot, wala din. Now Del Rosario. Scoops it, but he misses. Dreo fires from the corner, wala. So 5 minuto at 35 segundo na lang po ang nalalabi dito sa ating larong ito. Nakakalamang na po ang mga taga-Erosin ng 11 puntos kontra dito sa mga taga-home team na Gubat. Jomel Digamo, let's it go, and yes! Why not, partner? Why not? Sabi niya, subukan ko nga from long range. At pasok din naman yung tira nitong si Jomel Digamo. At ayan, bago yung timeout, again, nakabuslo po ng 3 points itong si Jomel Digamo. Kaya ayan, yung score nila umangat sa 64 kontra dito sa 72 ng mga taga-Erosin. 8 puntos po yan. But again, 8 lang yan, partner. With 5 minutes and 24 seconds remaining pa din sa ating game. Alalahanin po ninyo na nakalamang dito ang mga taga-Huban, mga taga-Gubat kanina. Oo. So, meron pa rin possibility na mabago pa rin ang sitwasyon kung saan maaari pa rin silang makalamang. Yan lang nga, nabanggit mo yung Huban, partner, kanina. Within 5 minutes, 17-0 run yung ginawa nila to cut the lead na ng mga taga-Bulan. But again, they fell short on that game, partner. Oo. But again, yun na, nagpapatunay na hanggat may minuto at oras pa dyan, kayang-kaya mo pang humabol. And as long as talagang sinusunod nyo yung inyong game plan, may malaki yung opportunity na talagang ma-achieve nyo ano man ang gusto nyo ma-achieve sa inyong laro. Decano fires another one. Short on this one. Now it's, eto na. Parang kabayo kung tumakbo itong si Billy Belga. Nice putback for Villanueva at makakuha pa ng foul. At ayan na nga, partner. Sinasabi natin. Ito yung slow-mo. Ayun. So, na-foul pa siya doon ni Dreo. So again, ito, chance again ni Arnie Villanueva na mabawasan ang kalamangan. Cut the lead to 5. At ayun, yun na nga. 5 points na lang po ang lamang ng mga taga-Erosin at 4:53. At mayroon na din palang 10 points ito si Arnie Villanueva sa ating laro, partner. Oo. Medyo silent worker nga ito dito. Tikboy, binalik kay Dreo. Sa ilalim naman si Espedido. Gets blocked. So it's Gubats basketball. Another chance para matapyasan pa ang lamang ng mga taga-Erosin. At dapat i-capitalize ito, partner, because ang tempo ay papunta na sa mga taga-Gubat, partner. Oo. Digamo. Talagang iniingatan ang possession nila. Against Sabayo. Digamo, lumusot. Kicks it out to Billy Belga. Tumira ng 3. Wala. Pero nandun na naman ang mga, hindi nagmaterialize doon ang mga putback shots nitong mga taga-Gubat. Nagtulong-tulong na ang Lofamia at Villanueva doon. Pero again, turnover, partner, na part of Team Erosin, no? Oo. At ito, mababalik ang possession sa mga taga-Gubat. Digamo. Lumusot at umiskor. Ayan na. 3 na lamang po ang lamang na naman ng mga taga-Erosin. At 14 points, partner. Dito, so kailangan itong yan ang ginawa. Talagang kailangan mo i-pressure yan, partner. Oo. Tikboy. Open. Pero hindi tumira. Decano.
Lumapit ng konti. Butiki ang tinamaan. Aymar Sabayo was called for or was fouled. So meron itong pagkakataon si Sabayo dito na makascore na sa larong ito. And baka mabago yung aura ng laruan niya dito or sa defensive department. At ayun, pasok ang unang tira nitong si Aymar. At yan din po ang kauna-unahang puntos ni Aymar Sabayo dito sa ating laro. Pero kung mapapansin mo, halos hindi siya pinapalitan dito. Yes, partner. Dahil ganon ka-importante ang presence niya lang sa loob for his team. Pasok ang pangalawa, so meron siyang 2 puntos. Kompleto. Perfect yung kanyang free throw shooting. Lima ang kalamangan ng mga taga-Irosin dito. Joe Marie fakes, lumusot, at ayun, na-foul siya. Good drive on the part of Joe Marie Digamo, partner, going at the hard, to the basket. Grabing lakas ng loob ng batang ito. Siya ata ang pinakamaliit ngayon dito sa court, pero iba rin, ano? Kailangang ma-shoot niya ito. Pero yun lang, at hindi pumapasok ang free throw niya. Kanina, nag-mintes din siya ng 2 beses sa free throw line. 74-69. 5 ang lamang ng mga taga-Irosin. 2:59. Wala pa rin, pero nakuha niya yung kanyang sariling mintes. At Villanueva trying to battle it out with Aymar Sabayo for the rebound, pero Sabayo pa rin siyempre. At ito na, possession ng mga taga-Irosin. Digano na, may tanga ng bola. A floater, and yes, it's good. So, napakaganda yung scoring dito ni Digano sa larong ito. Siya actually ang bumubuhay. Billy Belga, nagkaroon ng contact pero wala ang tawag ng mga referees. Yes, partner. Speaking of John Dicano, 25 points na siya dito sa ating laro, partner. Tikboy. 4-2. And yan. Nakaangat na naman dito mga taga-Irosin ng 9 na puntos. Yes, partner. So with 2 minutes and 9 seconds remaining. Again, sayang yung mga ibang possession na ginawa nitong Team Gubat, partner. Miss opportunity, miss shot. So, but some shots are open naman na yun talaga hindi lang ma-convert into points, partner. Tama. But again, sabi nga natin na na-contain nila si Aymar Sabayo, pero itong tatlong guards itong Team Irosin, medyo lalo na si Dicano. Oo, hindi nila masyadong nababantayan. Yan, sabi mo nga si Dicano, 25 big points, partner. Ito si Tikboy De Rosario, and ito si Raymart Drio din, partner. So, sabi nga, it should be a total team effort. If your big guys are doing their job, pati dapat yung nasa guard possession ay talagang dapat magdepensa din. Kasi syempre kung nalilimitahan nyo in both sides, di mas maganda, partner, yung kakalabasan. Oo. So siguro kailangan talaga nilang mag-focus din in defending those guards. And Lopamia making it despite the challenge sa loob. Del Rosario now. 7 lamang po ito. At nakatawagan pa ng traveling violation doon ang mga taga-Irosin. So 7 lamang po itong kalamangan ng mga taga-Irosin dito kontra sa mga nakateritoryo ng mga taga-Gubat. Again, Ako Bicol Cup Sorsogon ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na Kasurug Ba, being covered by IMBC, Infinity Media Broadcasting Company. Lopamia, umikot, nag-fake, tumira, nagmintes, pero na-rebound itong si Digamo. Naagaw naman kay Digamo ni Tikboy Del Rosario. Tikboy, binigay kay Dreo, balik sa kay Tikboy.
At yun, Sayang yung possession na yun, partner. Turnover on the part of Jomel Digamo. Medyo nadulas yung bola sa kamay niya. oo, but on the part of Erosin, napakagandang play naman. Oh! That's a big point or big shot for Digamo. 6 lang po ito, mga kasurog. Huwag kayong kukurap. Ayan na naman si Dicano. Binigay kay Dreo. Dreo, balik kay Dicano now to Tikboy. Del Rosario working against Jomel and he gets fouled. Under a minute na lang tayo, 54.1. Good recognition na part of Tikboy na maliit yung kanyang defender doon, partner. At talagang i-wave off niya itong si Chris Espirido. At gusto niya nga i-post up itong si Jomel Digamo. So ayun, nakahanap siya ng foul din. Tama. Tikboy. Nagminti siya kanina ng 2 magkasunod sa free throw pero ngayon pasok ang kanyang unang tira. And the second try, let's see. Yan, pasok pa rin yan. Again, under a minute po tayo. 8-point lead. Jomel Digano lets it fly. Wala. Dicano for the rebound. Siyempre, may pressure na yan mula sa mga tagagubat. At yun, muntik na maagaw. At yun, naagaw na nga ng mga tagagubat. Villanueva will fire from the corner. Wala. Rebound sa Bayo. Binigay kay Tikboy. 25 seconds to play. Tikboy to Dicano. Dicano now. And still can score. Ito. Good, wala pa rin katalo-talo itong Erosin dito, partner. Tama. So, congratulations, Team Erosin. 5-0. Tama? 6-0. 6-0. Yan, 6-0 sa larong ito o sa ating liga. Samantala, ang mga taga-gubat ay 2 beses na natalo dito sa harap mismo ng kanilang mga kabayan. Oo. Dito po. So, yung final score natin, 84-74. 10 ang lamang ng mga taga-Erosin. As you take a look at both teams, shaking their hands and showing sportsmanship sa pagtatapos ng ating laban. And yan. So, tapos na po ang ating pangalawa at huling laro sa ating Day 17. Bukas, tuloy-tuloy pa rin po ang elimination round natin. Saan ba tayo bukas, Coach? Naalala mo ba? Or we will check on our schedule. Natin. Sige, check Kasiguran, natin. partner. Oo, kasiguran nga tayo bukas. That's another exciting ball game, partner. That's Castilla versus Pilar. Ano ko? Yes, crucial game din ito. Bukas, first game, 1:00. Mas maaga po tayo bukas dahil weekend, Sabado. So 1:00 po yung start natin dyan sa Kasiguran. Yung laban ay Castilla versus Pilar. Itong Castilla, meron pa namang pagkakataon kung matatalo nila itong Pilar. Yes, partner. So that's a very important game. That first game ng Castilla and Pilar. Oo, and susunod naman dyan na yung second and final game bukas will be played by Dunsol kontra sa mga taga-home team bukas na mga Kasiguran. So expected na naman na madami ang manonood dito sa mga larong ito bukas on a weekend. So weekend treat po namin sa inyo yan sa Kasiguran. So magkita-kita tayo as we take a look at the highlights of this ball game na kakatapos pa lang. Again, panalo po ang mga taga-Erosin 84 kontra sa 74 ng mga taga-Gubat. Pero munti ka na kanina dahil nakaungos na itong mga taga-Gubat kanina sa third quarter pero nakabalik pa rin. Siyempre, itong mga taga-Erosin dahil sabi nga natin mukhang hindi papayag itong mga taga-Erosin na matalo sa larong ito. And kahit ganun din nga ang gustong mangyari sana ng mga taga-Gubat na makakuha sila ng kanilang pangalawang panalo sa ating liga pero hindi sila pinalag this time. Partner. Again,
You can see the highlights. 6-0 na po itong mga taga Hirosin dito at baba naman sa 1-5 ang kartada nitong mga taga-gubat dito, partner. Okay. So again, maraming salamat po sa lahat ng manonood natin. And of course, kita-kita tayo sa Kasiguran tomorrow. Oo, and I guess handa na yung ating courtside reporter para kapanayamin ng ating magiging kasulog best player of the ball game. Maganda ang pinakitang laro ni Dicano, ni Raymar Yes, Dreo, partner. so as Tikboy Del Rosario. So ito na, paalam na muna kami. Ako po si Kapa Morgan and hope makabalik ako bukas kasi meron akong importante. Yes, partner. Importante talaga yun. And congratulations in advance. Sige. And kasama si Coach Paul Sebe. Paalam muna kami. Bato na natin kay Miss Cassandra Seton at ang ating kasulog best player of the ball game. That's the end of our ball games tonight. But before we officially end, let's acknowledge our Kasurog best player for our second and last game tonight. We have Tikboy Del Rosario from Team Hirosin with 25 points, 6 rebounds, 7 assists, and 5 steals. Wow, congratulations for winning this game and for being the Kasurog best player of the game. Now that you still have 2 remaining games this elimination round, ano po ba sa tingin mo ang kailangan nyo pang baguhin o palakasin as a team at paano ka ba makakatulong sa mga kapwa mo manlalaro at sa iyong team in general upang maisakatuparan nyo ito? Yung last 2 games namin, hindi namin muna iniisip yun kasi yung kalaban namin ngayon is yung Gubat. So yung sabi ko sa coaches, sa mga teammates ko, 1 game at a time. Kung sino yung kalaban namin, yun muna yung paghandaan namin. Tsaka namin problema yung susunod. Tsaka naman sa team, yung problema lang namin is yung defense. Lalo pag umpisa pa lang, doon kami nadadali sa defense namin kasi yun nga parang pag umpisa ang tatamad magdepensa, ang tatamad tumakbo. So yun yung nagiging lapses ng team na to. Tapos yung may tutulong ko lang naman sa team is kung ano yung best ko ibibigay ko lang during games. Ayan, we are currently live. May gusto ka bang batian o pasalamatan? Go ahead. Binabati ko yung mga anak ko, si Atina, si Gianna, si Eja. Sa belated happy birthday kay Coach Dennis Loria. Yung ABC, Albay Basketball Community, yung Coach T Skills Academy, at saka yung mga Marites daw ng Hirosin. Tapos yung si Mark, si Kapa Morgan, at saka lahat na management ng Ako Bicol Cup, at sa mama papa ko sa Katanduanes, at saka yung mga kapatid ko, at sa lahat na sumusuporta sa Team Hirosin at sa Ako Bicol Cup. Maraming salamat. And thank you very much, and once again, congratulations. This is Cassandra Seton, your resident courtside reporter. Thank you for supporting Ako Bicol Cup Sorsogon.